Ang taas. Ang taas. Hala! Mas maganda yung taas nila. Ayun, oh. Kasi malaki yung space. Yan. So pwede dito apat magjowa, magrambulan. Hey yeah, I wanna shoot, baby, shoot. Ooh, how you doing, baby? So ayan, pupunta na kami sa ano namin, sa room namin. Then maya mag-aano na kami. Party. Asa ta? Uy, kalami ba silang yun? Kaya simple nila. So guys, punta na kami sa check-in na namin. Then maya mag-aano na kami, kaming dagat. Mag-pictorial din kami. Blah! Wow! Ito na guys. So ka-sweet pa sa birthday boy ay mo rin Paldo mag-pluk-pluk. Look at this dude. Barita free. Barita tog free. Damn! Yun no? Yeah. So yun. Dito kami matutulog mamaya. Wait ang biro. Uy, tagay. Wala daw. Let's gina-open sesame. Wow. So anong masasabi mo sa... Uy! May duyan-duyan pa. No? Yahayo. After na guys, pupunta na kami dun sa room tour namin yung isa pang room na nandun yung mga kasama namin. So, tara! Asa dahil ako patuod. So ito guys, so, kung titignan mo lang is akala mo simple lang eh, no? Pero pag pasok mo sa loob, ang ganda pala. Let's go. Ito yung mga bakas ng tsinelas. Room service! Housekeeping! Housekeeping lang. Shalan kailaha. Sa tanggalin mo ating tsinelas. So, wow! Yahay sila. Oh my God, girls! Ganda ng kwarto nila. Mga... Hindi, mas nindutin nyo. Mas nindutin nyo ha. TV pa oh ha. Naaman. Yung taas. Hala! Mas maganda yung taas nila. Ayun oh. Kasi malaki yung space. Yan. So pwede dito apat magjowa, magrambulan. 4x4. So ang ganda ng So ito na guys, suspresahin namin yung birthday girl namin. So dali, kantahan na namin sa pag-video niya. Asa ka mag-video, Dapit?
Arira kami. Hawa dia. Kanta. Kanta kata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.